Saka pa kayo. Oh. 1, 2, 3. Good morning po mga kamuro. Nandito po tayo ngayon sa bukid. Magluluto po tayo ngayon ng sarsyadong tilapia. Taniman po ngayon, ha? Tara. Tara guys, samahan niyo po kami sa kubo. Tanim na ng baka rin. Guys, ang ito yung pinas na. Yung ilaw kung tayo ng nakapinas. Hugasan po muna natin. Buka na. Saluyan mo tayo. So guys, habang nag-fit po si Kamuro, nag-iwan na po tayo ng mga ano yan. Kamatis, sibuyas, bawang. Yan guys, naka-prepare na po. Dalawa pa. May dalawa pa guys. Oh. Taniman na ng palay guys, sa kabila. Yan, taniman na ng palay. Oh, grabe ang init.
Yan po guys. Igigisa na po natin yan. Nanganak po ng Chef Boy Logro. Ano sinabi sa Chef Boy Logro? Oh, wala pong sinabi kay Muro Ami. Ito po guys. Magaling po yan. Sibuyas muna, hindi dapat nang muna yung bawang. Yan ako mag-isa. Nauna yung sibuyas. At bawang. Yun. Sabay na yung sili kasi nahulog na eh. Masarap kung magluto yan, mga kamuro. Pwede po kayong kamatis. Lutong-luto na po yung kamatis. Oh. Lalagay na po natin yung tilapia. Yun guys. Oh. Yun. Diyan natin dito ka dito. Dito ko. Lalagyan po natin ng konting tubig para maraming ano. Para magkasarsa siya. Yun. Konti lang po guys para may sarsa siya. Yan. Pag kumukulo na po, ilalagay na po natin yung itlog. Ito po yung itlog, ilalagay na po natin yan. Tatakpan muna natin kahit mga ano lang. Ito po, lalagay na po natin. Ito. Yun. Tapos tatakpan po natin yan. Anong kanumpangan? Okay. Luto na. Luto na, kain na tayo. Kain na. Kain na po tayo. Kami nakikita tayo guys. Paano yung abi? Ito po guys. Luto na po. Ang ganda ng pagkalito. Oh. Ito eh. Okay. Sinangag. Bless us, O Lord, in this day which we shall about to receive from the goodness of Christ our Lord. Amen. Kain po tayo guys. Kain po. All. Ilan yung sarsa sa ilalim. Kain po. Lutong Kapampangan. Ang sarap po talaga magluto, di kamuro. The best. Nabi si Gordon Ramsay. Tsaka si
Sorry. Sa bailong. Yawan yung kamas yan. Di ba ang nangkan to? Mamangkat. Sarap magluto ng tropa natin mga guys. Napapakanin ka talaga oh. Isangan eh. Ano yung limang net? Ba, jangan. Jadi bayar dia may semua kan. Wah, ganyan. Sarap. May sponsor na po kami dyan. Butter seafoods po. So, abangan niyo po. Mukha ng tanaman na sa hata. Nagpayag isang ulo mo. Kaya tali yung straw. Oh, lumayo ako. Balik. Panalo guys. Sarap magluto. The best. Ano guys, magliligpit muna kami. Wow guys. Busog na. Magsha-shoutout po tayo ngayon guys. Shoutout mamaya. Pahinga lang kami ng konti. So guys, Gatas na naman ang damit. sarap magluto ni Kamuro. So, dapat ngayon guys, fishing kami. Kaso, medyo napuyat kagabi. Alas 8 na. Kung aalis pa kami, mga alas 9, alas 10 na kami makarating sa spot. Mabibitin lang. So, reschedule na lang yung ano, yung fishing vlog. Dahil isang linggo kaming nawala, kaya nagluto ulit kami ngayon. Ayan, shoutout tayo ngayon guys. So susunod po natin video guys, luto seafood butter seafood po. Seafood sa mukbang tayo. May ano na kami, may sponsor na kami. Si Glenn Garcia. Salamat Ikaw, Ben sarap. Garcia. Salamat Tol Gids. Kapatid ko po siya, nasa Abu Dhabi. Siya na mag-sponsor ng seafoods mukbang namin. So yung sponsor namin ngayon, sponsor namin sa tilapia. Ayaw magbanggit ng pangalan guys. Magpabanggit ng pangalan guys. Kaya siya nagbigay ng ano, pang ano ngayon, pang luto. Pinabili namin ng pang sarsyado. Shoutout na. Shoutout pala sa kaibigan natin kay Lawrence Katoy. At saka pamilya mo, ingat kayo palagi diyan sa Sydney, Australia. Kaya mga kasamaan ko dati sa Dan's Resto Bar. Sina Bert Postor, Toto Bongski. Saka sa Baliwag po, Baliwag Restaurant, sa bisor namin na mabait si Sir Joey.
Shoutout po. Ingat po kayo lagi. Ito. Guys, dahil nasa ano kami guys, nasa Florida Blanca, Pampanga kami. Malapit kami sa Basa Air Base. Kaya pag may narinig kayo minsan, nagbablog kami, may maingay, may mga dumadaan na aeroplano, helicopter, ganyan. Malapit kasi kami sa Basa Air Base. So, yun lang guys. Wala na muna akong shoutout ngayon, susunod na lang. Tsaka pala kay Renz Ordobesa, kaibigan po. Shoutout pre, ingat lagi pre. So, paano guys? Kita-kits na susunod. Salamat ulit sa pagsubaybay. Salamat, Yung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo. Subscribe na po kayo guys. Wala na, yun lang. Busog na busog. Busog na busog. Sa susunod na video po. Kita-kits na lang sa susunod na video. Abangan niyo po kami. Maraming salamat. God bless. Mga kamuro kami.